kids, ngayon ituturuan ko kayo kung paano gagawa ng isang quiz na mag-enjoy ang mga bata sa inyong klase. Ito yung natawag nating quizzes. Una, punta tayo sa word browser, type natin ang Quizizz. Ayan. Then, pindutin natin ito. Quizizz, the world most engaging learning platform. Dito kailangan mo pang mag-sign up kung hindi ka pa member. Ako, already member na, kaya akin ang sisiyan. Sign up po tayo sa Google. Okay, naka-sign up na po tayo, naka-sign in. Dito may makita kayo yung explore, may library, reports, classes, settings. Pindutin po natin ay create. Pwede kayong mag-dito po ay pwede kayong bumuo ng quiz kaya ay lesson. Ang atin po ay quiz. Pindutin natin ang quiz. Before you do that, ating pangalanan ang ating quiz. Halimbawa ay science quiz. Choose the relevant subject. Kaya, science ang ating pindutin. Then, next. Magpapipiliin po tayo kung gusto nyo multiple choice, checkbox, fill in the blank, poll, open-ended, at may tinatawag slide. Dito po tayo sa multiple choice. Una, ito ang nagbibigay ng liwanag sa buong mundo. Type natin ang question. Ating answer question 1. Ito ba ay buwan? Bituin, araw, lahat ay tama. Then, dapat tayo sa siyempre, atin po titikan ang tamang sagot. Then, proceed tayo sa save. Another. Duplicate lang po natin ang question. Atin pong papalitan. Okay. Ito ang nagbibigay buhay sa isang halaman maliban sa araw. Ating pagpipilian, hangin, B, ulan, C, tubig. Lahat ay tama. Sagot ay tubig. Atin pong isi-save. Another question. Duplicate ulit natin.
question number 3. Ito ang tatlong pangunahing pangangailangan ng tao. A. Gamot, pagkain, damit. B. Gamot, damit, tahanan. C. Pagkain, tubig, at hangin. Letter D, lahat ay mali. Ang sagot ay letter C. Then, atin is a safe. Okay, lagyan po natin ng image. Upload lang po tayo. Ang bawang image po nito ay related. Yan. Si Mendeleev. English. From kinder to grade 6. Then save. Then makita yung exit and done. Ito natin ay done. So po ay kusang nag-save. Dito po tayo sa preview. Ayan. Then mata po dito start, challenge friend, plus start. Ito po tayo sa start. Then magpi-play na po siya. Pipili po tayo ng sagot. Ang bawat po ay ito. Okay, tama. Number 2. Ito nagiging maliban sa araw. Check natin ay lahat ay tama. Ano kaya ang sagot? Incorrect. At ayan. Answer is correct. At lalabas na po ang ating final pagkatapos po ng final question. The end. Ang laman po. At pwede nyo po siyang i-share. Pindutin nyo po ito. Pwede po sa Facebook, sa classroom, o kaya ay sa Tchr. Ang lamang po at maraming salamat. Sana kayo ay mayroong natutunan.